At ayan, mga kachapsi, nandito po tayo ngayon sa Inugkahan. Napaka makasaysayan po ng lugar na ito dahil nagawa pa po ito noong panahon po ng mga mananakop. Sa imon nga tanan nga himaya o pagkayi, makadarahon na amay, karayong nga mga katuligan. Ayan mga kachapsi, pansamantala tayong tumigil dito dahil may misa po. At ito po dito yung paligid ng simbahan. Ayan po, napakaganda po ng plaza ng Lawang. Welcome back mga kachapsi sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Ayan, and now ladies and gentlemen, for today's video, nandito tayo ngayon sa Lawang, Northern Samar. Maglilibot tayo ng buong bayan, yung proper po, buong bayan, pati yung mga isla-isla. Pero yung proper lang po ng bayan ng Lawang yung ating pupuntahan, lilibutin natin. Ipapakita natin sa lahat ng mga kachapsoy para makita naman ninyo bago, ilang linggo bago ang fiesta dito ng Lawang Northern Samar. So ayan. Ayan mga kachapsoy, nandito na tayo ngayon sa Barangay Simich, Lawang Northern Samar. Mas kilala ito sa tawag na roadside. Sa totoo lang, pag sinasabing Barangay Simich, may naalala talaga akong kanta dyan, yung kanta dati yung sa SMH, may artisan nga ginpahimo. Bahala na kayo sa karugtong kung sino yung nakakaalala sa inyo kung anong karugtong ng kantang yan. Ayan mga kachapsi, patalasas lang po yan. By the way, yung Lawang Northern Samar ay mag-fiesta po sa September 28, 29, 2022. At ngayon pa lang po, iniimbitahan ko na po kayo. Nang-imbita, hindi naman ako taga Lawang proper. Pero sa totoo po mga kachapsoy, nang-imbita po talaga ako kasi gusto kong sumama sa inyong mamista dahil wala din akong pamimistahan. Yay! Ayan doon sa mga kabayan natin na hindi pa nakakawin ng Lawang o matagal nang hindi pa nakakawin ng Lawang. Ito, tingnan ninyo, napakalaki na po ng ipinagbago ng bayan at napakarami na po ng magagandang bahay. Ako na lang po yung hindi nagkakaroon ng magandang bahay dito. But the good thing mga kachapsoy, dahil magaganda po yung mga bahay, pihado po kapag namista po kayo dito, marami po kayong mapapanakgasan. Ayan mga kachapsoy, ito po yung University of Eastern Philippines Lawang Northern Samar. Diyan po nag-aaral ang inyong Maestro Waray. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga namumuno, pamunuan at mga empleyado po ng University of Eastern Philippines Lawang. Mabuhay po kayo. And nandito naman po mga kachapsoy ang Lawang National Technical High School or LNTHS. Ayan, magagaling din po yung kanilang mga guro dito at sa kanilang school head. Mabuhay po kayo ma'am, sir. Ayan. Sa kabilang banda naman po mga kachapsoy ng kalsada, dyan po nakatayo yung Colegio de Santa Teresita ng Lawang. Ayan, mamaya dadaanan natin yan sa ating pagbalik. Ngayon papunta po tayo na ngayon ng Barangay Baybay, Lawang Northern Samar. At nandito tayo ngayon sa, ang tawag dito ay Carmen Boulevard. Ayan. Balang araw, siyasatin natin kung bakit yung mga pangalan ng ng mga street dito ay ganon, Carmen Boulevard. Dahil siguro to kay Aling Carmen. O dahil kay Mang Boulevard. Joke. Pakabay tayo mga kachapsi, marami tayong kakilala dito, baka mamaya hindi tayo papasokin pag tayo ay namiesta. Ayan mga kachapsi, pababa na tayo, papunta na tayo ngayon sa Barangay Little Venice, Lawang Northern Samar. At mayroon sila ditong tinatawag, siguro street o purok ata ito dito, yung tinatawag na aringit. Ayan, aringit sa Tagalog yung ano bang Tagalog ng aringit? Sa Tagalog ang aringit ay tawag dito yung palaging nambubugbog. Hindi actually yung aringit isang waray na salita o ninorte sa Marnon, ang ibig sabihin sa Tagalog ay yung bugnutin, mainitin ng ulo.
Kaya yan, para sa mga kabayan nating mga Tagalog, alam niyo na ang ibig sabihin ng arengit. So kung may mga kasama kayo diyang bugnutin o mainitin ang ulo, sabihin ninyo, pagsabihan nyo, oy, ang ari-aringit mo. O kaya sabihan mo, oy, ang arit-itan mo. Ayan, mga ka-chaps, nandito na tayo ngayon sa Lawang Public Market. Ayan, dyan po kami bumibili ng ulam at dyan din po kami nakikimaluoy ng tawad sa mga ulam. Ayan. Nakikimaluoy, nakikiusap o nanghingi ng tawad. Ayan, nandito tayo ngayon sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. At ayan, nandito yung kanilang barangay signage. Napakaganda po. Ayan, nakikita na ninyo, I love Baybay. Ayan, ang ganda po mga ka-chapsoy, lalo na po sa gabi. May pailaw po yan. Ayan. At nandito naman po yung Susan Baratillo, Susan sa RTW. Ayan, maganda po yung mga bilihin dyan, mga damit, mga kung ano-ano po. Ayan, ito po yung Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Ito po yung pinakasentro ng komersyo ng bayan. Napakaingay po dito. Sa Motsari yung mga namimili po ng mga paninda, ng mga pangunahing pangailangan ng buong bayan. At dito din po natambak yung mga marites. Yung bago mamili, magmamarites muna. Ayan, mga ka-chapsi, tara, punta naman po tayo ngayon sa pier o pantalan po ng bayan ng Lawang. At dito po makikita yung mga parating at palabas po ng bayan sa pamamagitan po ng pagsakay ng bangkang di motor o yung tinatawag na sampan. At nandito po, dito yung hilera ng mga sasakyan o mga tricycle po na maaari maghatid o magdala po ng mga pasaheros mula po sa mga barangay papunta po dito sa pier at maghatid din papunta sa mga barangay, lalo na po sa mga galing po ng Maynila, galing po sa syudad. Ayan, nandito po yung mga sampan o yung tatawag na yung mga sampan o yung mga bangkang di motor na ginagamit po ng mga tao. At ayan, yung welcome to Lawang. Sana po mga ka-chapsoy, siguro ko marami naman po katulad ko yung mga nangangarap na sana po ma-improve yung ating Lawang Pier at maging attraction po. Pwede naman po yung lagyan ng mga pailaw at ng mga upuan. Gawing covered walk, magkaroon ng covered walk. Basta kahit ano pong mga dekorasyon para lang po mapaganda po yan. Gawin pong attraction kagaya po ng sa ibang mga bayan na ginawa pong attraction yung kanilang mga pier. At ayan, mga ka-chapsi, nandito po tayo ngayon sa Inugkahan. Napaka makasaysayan po ng lugar na ito dahil nagawa pa po ito noong panahon po ng mga mananakop at ginamit na po ito ng ating mga katutubong mga waray noon. Ayan, ginamit po ito ng panahon ng mga mananakop. Ayan mga ka-chapsi, hindi po natin batid ang totoong detalye tungkol po sa lugar na ito. Baka pa nagkaroon po tayo ng pagkakataon, i-feature po natin ito dito. Ayan, tara, punta po tayo mga ka-chapsi sa simbahan ng bayan ng Lawang. Ayan, tagaktak na ako sa hulas. Pinagpapawisan pang inyong Maestro Waray dahil napakainit po ng panahon. Pero mga ka-chapsoy, nagtsaga po ang inyong Maestro Waray dahil ngayon pa lang po tinutumbok na po natin yung tinatandaan na po natin yung mga bahay na pupuntahan po natin sa fiesta. Ayan. At nandito na po tayo ngayon sa plaza ng Lawang Northern Samar. Ayan, napakaganda po ng plaza namin. Bukod po sa mga ano ba yun? Inuubot na tuloy ako. Ayan. Ayan mga ka-chapsoy. Bukod po sa maganda po yung lugar dito sa bayan ng Lawang, ang higit po nakakainggan yung tumira dito ay dahil simple po yung pamumuhay ng mga tao dito. Masarap pong isipin na nagkakaisa po at masaya po yung buhay dito sa bayan ng Lawang. Gaano man kasimple. Dida sa pagkausa sa Espiritu Santo, sa imon nga tanan nga himaya o pagkayi, makadarahon na amay, karayong nga mga katuligan. Ayan mga ka-chapsi, pansamantala tayong tumigil dito dahil may misa po. At ito po dito yung paligid ng simbahan. Ayan po, napakaganda po ng plaza ng Lawang. Ayan, presko po yung hangin.
Tara mga kachapsoy, tuloy na po tayo. At ayan, nandito po tayo ngayon sa sentro o health center ng ating bayan. Ito po dito yung mga pinupuntahan ng ating mga kababayang nais magpasuri ng kanilang mga karamdaman o ng kanilang mga pangatauan. Kung may sentro pang bayan, gusto kong ikaw ang maging sentro ng buhay ko. Yay! At ayan, nandito tayo ngayon sa police station. Ayan, police station po yan ng bayan ng Lawang. Katabi po ng Lawang Municipal Hall ng bayan ng Lawang. Shoutout po sa ating buting mayor at sa kanyang mga kasamahan sa konsiho. Ayan po, shoutout po sa inyo. Ayan, nandito naman po tayo ngayon mga kachapsoy sa Barangay Gilawangi. Ayan, nako, ang ganda na dito yung mga kaibigan ko. Dito talaga mababait talaga yung mga tao dito. Karamihan kasi mga taga rito pinamimistahan ko eh. Ayan. Ayan mga kachapsoy, dito din po matatagpuan sa Barangay Gilawangi, Lawang, Northern Samar ang sementeryo po ng bayan ng Lawang, kung saan po nakalagak ang mga mahal nating mga patay na po sa buhay. Ayan. Pero ako talaga ay patay na patay sa'yo. Sana wag akong ilibing. Tanong lang po mga kachapsoy, kapag ba ang patay ay ilagay sa libingan, karapat dapat lang po yun. Pero saan naman po dapat ilibing yung mga patay na patay sa'yo? Comment down below mga kachapsoy, pastigan po tayo ng sagot. Ayan. Ayan mga kachapsoy, yan pong kalsada na tinutumbok natin, yan po yung yung sementeryo. At ito naman po dito mga kachapsoy, ito naman po dito yung daanan papunta po sa pinakasikat na beach dito sa bayan ng Lawang, ang Unay Beach. Ayan mga kachapsoy, at pupuntahan po natin ngayon yan para po makita po ng ating mga kababayan, makita po ninyo kung gaano po kaganda yung Unay Beach dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Trivia po tayo mga kachapsoy. Ang salitang unay po ay isang salitang waray o ninorte sa Marnon, nang ibig sabihin po ay pagpapatiwakal o pagpapakamatay po. Bagamat ganun po yung pangalan ng beach na ito, hindi naman po o wala naman po akong naririnig na ganoong insidente. Bagamat hindi pa po natin batid, alamin po natin sa susunod na pagkakataon kung ano po talaga yung bumabalot na misteryo sa pangalan ng nasabing beach. Unay, ano ba yan? Unay Beach. Ayan mga kachapsoy, bagamat ganun po yung pangalan ng nasabing beach, isa po ang hindi po may kakaila. Napakaganda po ng lugar, sariwa po yung hangin at maganda po yung tubig, masarap pong maligo. Ayan, para po sa ating mga kababayan, maaari po kayong magsadya rito at maaari po ninyong dalawin yung aming napakagandang Unay Beach. Ayan. So, maganda pong mamasyal dito, maganda pong maligo at maganda pong magstay, magtambay, o kaya magdala po ng pamilya, kasamang pamilya, magbanding po kayo dito. Isa po yung sinisiguro ko, matahimik po yung lugar, wala pong karahasan na nangyayari dahil secured po yung lugar at aktibo po yung mga kinauukulan, lalo na po yung kanilang kapitana dito sa barangay. Ayan mga kachapsoy, shoutout po sa kanilang barangay LGU po dito sa Unay Beach. Ayan mga kachapsoy, nandito na po tayo. Ayan, kinakabahan po ako kasi wala po kaming pang entrance. Mura lang po yung entrance mga kachapsoy, 5 pesos lang po. At isa po sa dinarayo dito yung sikat na sikat po na Lawang Sunset. Ayan po. Hindi po natin matutunghayan dahil tanghali pa po at mamayang hapon pa po yun, lalabas po yung Lawang Sunset. Ayan, nako, nandyan na. Huwag nyo kaming sisingilin ha. Ayan, sige, laos lang tayo, lumahos tayo, huwag kang maginahina. Ayan mga kachapsoy, nandito tayo ngayon sa Unay Beach at marami po yung mga naliligo ngayon. Medyo marami nga lang po yung baybayin. Dala po yan ng paglaki po ng tubig na may kasamang mga basura. Pero nalilinis naman po yan. Siguro hindi nga lang po ngayon nakapaglinis kaagad. Ayan. At ayan mga kachapsoy, pauwi na po kami at ngayon medyo hingal kabayo po kami mga kachapsoy.
dahil sa sobrang init po ng panahon at ang ikinakabaka ko pa po mga kachapsoy ay dahil baka po maubusan po kami ng gasolina. Syempre dahil wala pong sponsor, nako, magbabaktas kami. Ay. Huwag naman po sana mga kachapsoy. Ayan. At ayan, nandito po tayo mga kachapsoy. Wow, ang ganda ng bahay na yan. Oh. Kailan kaya ibibinta sa akin yan? Dahil ibibinta ko rin sa iba dahil wala tayong pambili. Isa po mga kachapsoy sa gustong-gusto ko dito sa bayan ng Lawang dahil panatag po ang loob ng bawat sinuman na maglakad, mamasyal dahil payapa po ang Lawang, ang bayan po ng Lawang, payapa po at yung mga tao po ay hindi po mararahas. Ayan, isa po yan sa gustong-gusto ko po dito. Tahimik po yung bayan ng Lawang. Ang hindi lang pong tahimik kaming mga lagalag. Ano yan mga kachapsi, para po sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa at nasa Maynila po, nasa syudad po, na hindi pa po nakapagbabakasyon po dito sa bayan ng Lawang, bakasyon na po kayo. At para po sa ating mga foreigner dyan. Foreigner talaga. Para po sa mga foreigner na naghanap po ng mga mababait at magaganda at mga gwapo na mga chapsoy. Punta lamang po kayo dito sa Lawang Northern Samar at dito po ninyo makikita at mahanap ang tunay na pag-ibig. Yay. So ayan mga kachapsoy, malapit na pang fiesta at sana naman po sa ating mga kababayan dito sa Lawang Northern Samar, ayain nyo naman po ang inyong maestro Waray dahil alam nyo naman po ang inyong maestro Waray, taga-umayarn. Kaya nga po ako nag-i-effort pa akong i-feature po yung bayan po para po marami naman po yung mang uya. Ayan mga kachapsay, bago tayo magpatuloy sa ating monologue. Shoutout muna mga kachapsay sa lahat po ng mga ating subscribers and followers ng ating Facebook page and YouTube channel na Maestro Waray. Ayan mga kachapsay, shoutout sa inyo at maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa ating YouTube channel and Facebook page. Ayan, walang hanggang pasasalamat mga kachapsay at sana hindi kayo magsawang sumuporta sa inyong Maestro Waray. Ayan. At nandito naman tayo mga kachapsay ngayon. Ayan, yung clinic po ni Dr. Atingking ko, napakaganda po. At ayan, nandito naman po tayo ngayon mga kachapsay sa Hospital ng Bayan ng Lawang Northern Samar, ang Gibitan Memorial Hospital. At malaki na pong pinagbago, marami na pong mga development at mga inayos po dyan mga kachapsoy. Ayan, at sa kabilang dako naman dito po sa kabilang banda naman po ang Colegio de Santa Teresita. Hindi na po natin nakuha ng video. So ayan mga kachapsoy, pauwi na po kami at ulitin ko lang po, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Shoutout po sa ating mga kaibigang vloggers, si Sir Biyong at sa lahat po ng mga vloggers ng mga Waray nun. Shoutout also kay Renz Elcano Official, Bicolanang Waray, Taong Gala, Team Lagalag Channel, Lando Pinka, Valipata TV, Minmin Hiray at sa lahat po ng mga Waray vloggers sa buong mundo. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Sana po ay hindi kayo magsawang sumuporta sa inyong Maestro Waray. Ayan mga kachapsoy, nandito po tayo ngayon sa University of Eastern Philippines Lawang at pauwi na po kami mga kachapsoy. Ingat po and God bless us all. Ayan, thank you so much.